morning, titas. Welcome po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Kami okay naman, pero matagal po akong hindi nag-vlog. Pasensya niyo yung buko bagong gising kami. Dito kami sa baba. Natulog ni Ann. Yung ating aling maliit dyan. And, yung ating balikbayan box, kailangan ko na siyang i-ready. Ayan na yung address namin tsaka name ng kapatid ko. So, mas malaki po itong box na to. Yung galing to kay Rina nga. Para mention ko sa vlog dati. Mas maliit yun siya. So, i-transfer ko po sila dito. Ibang company po yung yung pinapadalhan ko dati. But, medyo maliit siya. Mas cheaper siya, of course. Pero mas maliit siya. Malaki ang diferensya. And, although may boxes pa ako galing sa kanila, wala po kasi silang schedule na November, December, tsaka January kasi bakasyon sila. Buti na lang si Rina, yung kaibigan ko sa work, may may extra box ba. Iba naman yung pinapadalhan niya. And mas gusto ko to kasi mas malaki. So, baka next time na padala ako, ubusin ko muna yung box ko doon sa kabila. Kasi may mga 3 pa yata ako. Or siguro bigyan ko yung kaibigan ko, si Vanji, pag may plano siyang magpadala sa Pilipinas. Tapos, mag-switch ako dito sa bagong company. I-pick up na po ito sa Saturday or Sunday next week. Sunday po ngayon na pag-vlog natin. Matagal po talaga akong hindi nag-video kasi sobrang na-busy sa buhay. Mag-tea tayo ngayon. Ayoko munang kumain. Yes. Nee, not now, my love. Ik zei je vrijdagavond. Vrijdagavond, voordat we slaap gaan. Dan kunnen we popcorn eten, televisie kijken en hier beneden slapen. Ja? Dat gooi je. Maar hoe laat gaan we iets maken? Hoe bedoel je iets maken? Ik wil eten. Ja, we hebben eten hier. We hebben brood, we hebben oude pannenkoek. Ik wil pannenkoek. Huh? Ik wil pannenkoek. Oké, ik ga dat warm maken, ja? Nou, Nee, Skat. Eventjes. 1 minuut. Ik praat met de titas, ja? oké. Dankjewel. Hoe lang duurt het? Okay, I will make it now. So, anyway, magpe-prepare po muna ako ng breakfast sa batang to. Kaya nagreklamo na. Good morning. Good morning. Nagkaon na o pancake. Pancake in the morning. Nasaan si madam? Na, kumusta titas? Kumusta, titas? It was nice to sleep downstairs, no? Yes. Yes. Dito nga po kami na tulog sa baba. And kami lang talaga ni Ana. Sabi ko, gawin na namin siyang rutina. Every Friday, dito po kami sa baba matutulog. Ganun. So, tinry namin kagabi. Saturday night. So, tinry namin. Kasi si Ruth din, may lakad siya. May company thing siya. So, mga almost 2 a.m. na siya nauwi. Pag uwi niya kagabi, nakita niya kami dun. Tapos, nung ready na siya matulog, naghubad kasi naghubad siya pag natutulog. Naghubad, sabi ko, anong ginagawa mo? Sabi niya, ay, dito tayo pala matutulog, di ba? Sabi ko, ay, dito ka din matutulog. Tumabi sa amin. Kinuha yung unan niya sa taas. Tapos tumabi sa amin. Pero ngayon, bumalik siya sa kwarto namin kasi gising na si Ana na maaga and kulang pa si Papa sa tulog. Kaya kailangan niyang matulog pa doon sa taas. Kasi pag andito, hindi na siya makakatulog guys kasi si Ana mga 7 nanggigising na. Come up. Yeah, heel goed. Oh, drink water again, my love. Kapag Oh yeah, and you put the plate, your plate on the countertop. And then the pudersuiker also, you put it back in the pantry. Yeah, you can do it one by one. Look, mama. You can do it one by one, love. Otherwise, you will drop the spoon and fork. Very good. No, malaki na talaga yung ating aling maliit. Gusto kong putulan yung niya, yung... You put a suiker. You forgot. Ik ga er wat nu. Nee, put it back, love. Sige na. Please. Di magtinapulan. Nagtinapulan, oh.
It's not very heavy. Thank you. Gati na pulan ay. Do you want me to do that also when Mama is making your breakfast? Like, I don't want. I will say, I don't want to make your breakfast. You want me to do that? No. Wala diha. Watch out, watch out. Very good. Take your water with you. Take your water with you. Why? Why not? So you don't have to keep coming back here to just to drink. Take your water with you. Reklamo. Even then, I don't like it when you're doing that. You sound like a dragon. Ay, sige na, get your water na. That's so easy. Get your water. Sige na, watch na dito. Bye-bye! Si Ana nga po pala, pina-check po namin ulit sa doktor kasi nga yung sa mata niya, hindi siya nawawala. Ilang buwan na kasi. And nagreklamo na siya na medyo masakit na daw. So, pina-check and ni-refer na po kami. Ang tagal, no? Ni-refer na po kami sa eye clinic talaga. So, dalhin namin siya sa hospital. May schedule na kami. Tatanggalin po yung parang sty. Parang siyang sty sa mata niya. I'm not sure exactly how they will go about it. Pero, at least, matatapos na siya ba? Yun, ano pa bang mga ganap namin dito na hindi, kasi nga, matagal ako hindi na-vlog, mga over a week. Kasi, yung gap naman, may mga gap po kasi talaga yung videos natin, no? Kaya, hindi man ako everyday na-vlog, hindi ko po talaga kaya, to be honest. Tinatry ko naman mag-upload, pero hindi ko po talaga kaya kasi almost full time na po yung aking trabaho. And, syempre, GGB na ako kung ganyan kasi mag-edit sa gabi. Pero pagod na pagod po talaga ako these days. Wala pang 8 o'clock most of the time. Most days, tulog na po ako. Minsan nakukonsensya na ako kasi hindi ko na nasasamahan ba na manood ng TV or manood ng movie. Yun. Pero pag Tuesday night, tinatry kong magstay a little bit later or Friday para may bonding time pa rin kami ni Mr. No? Kay puro busy na nga sa trabaho ba. Yun yung mga ganap natin. And today, samahan niyo po ako kasi punta po akong Dinbos. I-meet ko po yung aking mga kaibigan sa trabaho. So, kami together. Mag-lunch kami together. Enjoy po kayo sa mga araw nyo and enjoy po kayo sa video ito. A few moments later. Nandito na po ako sa Dinbos Station. Hinihintay ko si Reyna. Dito din po kami magkikita maghihintay kay Loyna. Pero yung, pa kasi, 11:40. Yung bus ni Reyna, 11:45 pa daw. So, mga more or less 12 o'clock na siya andito or dun. Medyo busy naman sa station. Sa labas ng station. So, while naghihintay sa kanila, pasok po muna ako. Kuha ako ng hot chocolate sa taas. Kasi si Rina, diretso din doon. Ang lamig. Buti na lang medyo makapal yung jacket ko. Nandito na po ako sa station. Dito lang ako maghihintay kay Rina. Hot chocolate lang tayo kailangan ko na mainit. Kaya berting tugnaw. Rina, on the way na po. So, mga within 10 minutes, andito na yun siya. Hindi ko in-expect yung lamig today. Sobrang lamig niya pala. Si Loyna naman, kakarating lang galing sa, I think nag-out of town sila ng asawa niya. So, hintayin na lang namin siya dito. Ayan, andito na si Rina. Hindi pa niya ako kita. Sungit ng mukha, sungit. Di, nakita mo sa mukha mo ni parang nakagarin yun. San yun? Papunta na dito, Day. One eternity later.
Malamang. Malamang. Ay, open. Okay. Huwag kang mag-alala. Dito si Rina. Cool. Ang cute naman ang pa-CR dito. Sabi ko nga kayo, pinento ko din kay Marcel. Yun nila. Alam mo sa Marcel, Ano siya? Scrambled egg. Parang fresh yung bread ni, no? Buo ba to? Binake pa nila. Ang kay ano naman kay Lloyd na red velvet yung sa kanya. Wow. Alam, may cream din. Ang sarap. bacon sa kanya. Bacon ni. Tapos may cheese? Ay, oo. May Dutch na cheese. Tapos pancake. Yan. Kain. O, teka lang muna. Pakita ko muna sa mga titas. Yan, titas. Let's stuff our face. Uy! Shopping na sila. Bili tayo, Day. Friendship na, ano, Day? Friendship bracelet. Ay, bracelet. Or ring yan. Cute, no? Day, bili tayo ng ano, Day. Pero parang, hindi pa yan nag-ano. Day, ay ka, naka-cute lagi ng butterfly, oh. Parang nag-fade. Oh, mag-shopping na. Shopping na sila. Magtatrabaho, magsa-shopping. Nasa Lucardi po kami. Pili kami ng ano, ng friendship ring charm. Yan, ito lang naka 50%. Ayan, punta po kaming ano, St. John. And With our right. with ring. Bumili kami ng ano, friendship na rings. And then, we will put this in the holy water to be blessed by the Virgin Mary. Ano, i-bless mo pa to. Ipapabless pala natin to. Hindi ako na-inform. Saan natin? Sabi ni Loy na ipapabless daw namin yung sing-sing namin. Parang tago, pakasal. Ito yung gusto ko sa Sintian na side ni oh. Ay, nasa Zara po kami. Bili na naman tayo ng jacket. Walang katapusang jacket. O ano, hindi ka na marunong magsara? Iniisip ko pa kung bibili ako ng jacket din. Para twinning naman kami ni Rina. Palagi na lang twinning. Ito large to te. Yan, XS. Ay, XS. Sarap ba naman? Uy, wala naman. Hindi siya meant to be eh. Hindi lang ako bibili. Ngayon naman dito kami sa TK Maxx. Tingin-tingin lang. Day heavy man, day, oy. Masakit kasi ito sa balakang. Magaganda yung mga bags ngayon. Pang winter na, pang winter talaga, oh.
Cute naman, fluffy pa masyado. Day, tingnan mo, ang cute-cute. Tapos ang ano, Day, ang soft ba? So, ano na, polar bear na yarn? Dini, oh, cute lagi to ni. Pang travel ba? Parang Longchamp na style. Parang Longchamp ni, oh. Gusto sa pamangkin ko, matutuwa yun. Oh, mga pang pasalubong, oh. Ito ni, nice ni. Okay yan. Hindi, ito pa na ito. Pamangkin mo. Yung kapitbahay mong ano? Ito ni. Cute lang to eh. Nay, murag atong sing-sing ba? Murag lagi siyang manusok. Ito, oh. Ang cute-cute nito, oh. Ehersisyo. Alam mo tayo ba lumalagot ko? Ayan pa, balik na kami ng station pero mag-ramen kami. Dito sa Denbo Station lang. Ito yung napuntahan na namin ni Ana tsaka ni Loy na dati. Kumain si Ana dito niya. So, tigilan na natin tong kalokohang to. Uwi na po kami. Ang lamig na. Magbas tayo papuntang Sindel ulit. Maghintay pa siya ng 30 minutos. Kain mo na ulit ako. Baka Day, may emergency pala dito, ruta, Day, oh, 999. Oh, doon ka na ulit. Ay, baka ito ni, wala pa po yung bus ko. Nasabi sa Google mga 8 minutes. Ngayon, 30 minutes pa pala. Layo, Pero sa dadaan bus siya doon sa isang stop. basta, pero malayo doon sa kanila. Malayo ni, maglalakad pa ako mga 25 minutes. Ganun. A few moments later. Na hi, titas. Mama is home. Bye, Tita. Bye, Mandayan. Bye, titas. But you say bye. Oh, yeah, I know. I said that. Sorry, Dayan. Sorry, Dayan. Yeah, kakarating ko lang po. And salamat sa pagsama sa akin today sa Denbos. And yes, kita-kita na po tayo susunod video. Maraming salamat. Doy! Mush, babush! Papa! Mush, babush! Nasa taas na pala si Ruth. Mama said mush, papush. Na Papa can't hear you. It's okay, malam. You just say goodbye to the titas na lang. Ang ganda nung nung ring namin, yung friendship ring na binili namin kanina. Ayan, wow, that's so nice. Tapos mura lang namin siya nabili. Lang, Tante Loina, Tante Rina, and Mama have the same ring. This one. Yeah, we have the same ring. You want to buy a ring for you and Mama also? Ik wil kijken hoe het eruit ziet van de letters. Yeah, it's not glitters, oy. Wel, er zit zo. It's like glitters, but they're not glitters. Sige na, goodbye, titas! Oh, hier. Mush, babu! Sa mata ng anak ko, Mush, guys. babu. Kawawa naman yung mata ng anak ko. Bye!